Hello mga buntag mga maring! So for today's video, uban na sa ninyo kung ato pa dong karon. For today's video ay of course before that, muhapit sa tadis tindahan. Muhapit ta, kapapat ko sila og ilang ilimnon. Of course, before that ay of course nagpaabot sa to kaabang kay basin masaag-saag pod ba? Of course, pag flex-flex sa itong mga driver, sa itong sakay at of course mga gwapo, cute, purya buyag. So for today's video, uban ko ninyo dito sa Achila diri sa Ubay nga part na siya. Pero this is my first time to travel sa Achila. Ay of course, manakay sa tagsakinan of course before that manakay sa talaga guys kay of course atong i-flex ato ang driver ka cute ra ko kuno kaayo pod siya purya gaba ereng so mo ni ang part sa Achila guys likod na ni siya sa Arnsbach ay of course ta una nagwork ko sa sa Arnsbach before that ay of course happy ta maabot ay of course ako mo i-flex ninyo ang lugar sa Achila para sa puhon-puhon makatuod mo kung aha mo pa dong ereng bitaw gusto ay ako po nang gibidyo kay of course that is the time is 6 a.m. or 7 a.m. perting sayo ha jud naman ang dapita guys nga lami ang sayo kay walay init dili ta makuha manutlan sa mga init-init hoy I of course that miliko na ta guys kay happy ta maabot din taon-taon pero nag-expect ko nga lami ang daan pero karon of course before that abot na ta sa ato ang destinasyon of course pag abot na ko ay of course ako nga bidyoan dito ang dagat diri sa Achila imo mama Achila ay of course pag abot na guys laisyo man dai pod ang dagat diri sa Achila aw di ba grabe nagre-report Renz ire guys samtang ga video ko napita ay of course na ako nakita nga lami ang view pero that is a private kuno private tagilong of course before that nag-flex na ko perting papuwan ako din nabita ereng joke char lang good pod pero mutuo mo ko na kaayo of course ang akong igagaw nagpa-flex pod videohe kuno siya bot ay of course sa mga kalait na namo guys mga cute o gwapo ereng grabe tulo pod or pa-picture po sila ay of course pagtataon naligo nami of course pagtunob na hos dagat huy Ginoo ko kas ang tunob lubog tanan ereng onja ay napita gara-gara punis kay Renz kay gidayang cellphone kay mag-vlog kung po siya sa dagat sa tunga ay of course akong giprotektahan ang akong cellphone kay ngano og matagak sa dagat ay impas ang tanan ana man jud ta hambugiro ta rin napita pero of course ambi-amping pug ko shout out ni kuan Inday France nga gwapa nga sa puton aras ka maldita jud ni bata karabi jud pero natural gwapa liwat sa tag-iya ereng pagkahuman flex na po paligo-ligo pud mura po Ginoo ko smile pala mura pag hilang agipon ereng katakatawa sad mura pag wala kulbaan kay ag cellphone ay of course katakatawa kay nakaligo na bulog dagat grabe ni Kuya Renz pud oy hilig jug ligo og dati nawon ang naong tanaw naong di ba ang naong perting puwaha kay ulit og dagat ay of course before that shout out sa ako yung gaagaw sa akong mga kashin randa pita hi kashin ereng bitaw oy shout out ni Arami Hinampas ni Junri Hinampas mga igso isang tulong murag nagmaunggoy the 3 idiots ereng nagpa-appeal sa akong video guys kay of course gusto sila nga masikat nga makita sa tanang tao ay anak man jud ng life na to din nilapita ay of course before that of course nagpasalamat ko sa nang-invite nako of course nakita kong jellyfish shout out nimo ereng ay of course atong followers for this video si Ate Rona shout out nimo ate ay of course ang mga kauban nagama og mga kuandiran dapita mga kinilaw shout out ninyo before mag-end ang videos ako nagpasalamat sa nag-invite nako sa niuban of course sa nagpakaon nako of course salamat kayo og amping ta kanunay